Good morning, everyone! Welcome back to another vlog. Yeah! What are you doing? I was just hiding so they cannot see me. I say good morning. Welcome back to another vlog. Ito na, yung dinala na dito yung pang breakfast niya. Dito yung peanut butter niya and the bread. Ano ba naman yan? Ba't dito? Doon na tayo sa kitchen. Hindi ka na? Let's go! Baby, I just changed my clothes, guys. It's already 8:55 a.m. and we need to start cleaning now para makapag-film tayo later. Mag-clean na naman. Walang katapusang cleaning ito. Walang katapusang paglilinis. House chores dito sa kwarto ko pa lang. Kasi laging may nagkakalat. Lagi kasi may nagkakalat dito eh. I did. Naka-cleaning outfit na tayo, guys. May scrub suit tayo. This is so comfortable kasi tsaka malamig yung tela niya. And shorts! Shorts! Let's start cleaning now. Natitikal. Halika dito. Halika dito. Halika dito! Let's start cleaning now. Bye and see you tomorrow. And then I hope you enjoy me and Tita video channel. If you click the red button, please subscribe from Tita's button or my button. And don't believe Where's your button? Where's your button? here. And don't forget, me and Tita are the best vloggers. Thank you for watching. Best vloggers tayo. And if you click the blue button or the red button, click the red button and ours. What is the red button? Bye, kids. What's the meaning of the red button? Hey guys, so eto na yung cabinet natin na wala nang laman. Wala nang nakahang, pero tinanggal ko lang for the meantime. Ang gagawin natin, ilalabas ko yung mga uniforms ko from here. And then sila yung ililipat natin dyan para yung mga nandun sa bed ko na iba pa na mga damit is sila yung maipasok dito, yung hindi masyadong ginagamit. So, yun guys. Dito sa kabila, cabinet to ng kapatid ko. So, I'm hoping pag alis niya, mess. Pag alis niya, sa akin na lahat yan. Sa akin na lahat yung buong cabinet para madami na tayong mapaglagyan. Kasi, actually, yung malaking ano pa dyan, parang, I don't know how you call that one. Basta malaking box siya ng kahoy. Yung mga antique, ganun. May magamit pa ako dyan. Tapos dito sa taas, may mga shoes. So, lalabas muna natin yan para medyo mas organized lang ng konti. Though, hindi pa rin organized kasi talaga nakakairita yung nandito na mga damit. Pero wala akong magawa, guys. Kasi wala na ako talagang nalagyan ng mga damit ko. And ayoko nang bumili ng cabinet kasi paalis lang din naman sila mama ko tsaka yung mga kapatid ko. So,
might as well sa akin lang din naman yan lahat ng cabinet pag-alis nila. So, yun muna ang gagawin natin for today. Guys, nagawan ko ng paraan na hindi ko nalagyan ng mga damit dito. So, ginawa ko, binalik ko lang din yung mga uniforms ko. And then here, sa cabinet ng kapatid ko, nilagay ko na yung ibang cardigans and long sleeves ko na, well, hindi naman natin kailangan yun kasi sobrang init naman. So, yun lang. Gagawin natin. Buti na pagkakasya ko siya. Pero ang dami pa dito sa floor. Yun yung mga itatapon, ipapamigay or what. Ganun na lang. Kasi wala na talaga eh. Wala na tayong mapaglagyan. Guys, time check. It's already 2:30 and last time na kumain ako was 10:30. Nagugutom ako. Kunti nang kinain ko kanina. So, magmerienda tayo guys ng oatmeal with minatamis na saba. Hey guys! Time check! It's already 5:40 p.m. and kakatapos lang naming maligo ni Antana kasi sobrang init na and sobrang pawis-pawis na kami. Charan! Wala na wala nang nakasabit dyan, no? Diba? Wala na. Tinanggal ko na lahat. Nagawan ko na ng paraan. I'm so happy. Nagawan ko din ng paraan yung mga blankets, mga linens, ganun. Extra towels kung saan ko nilagay. So, bale dun sa where am I? Doon sa pinakataas doon. Doon na yung mga towels, mga linens, and then dito sa baba, mga damit-damit na lang dyan. On my previous vlog pala guys, diba nag-open kami ng package na pinadala sa akin ng online shop. Which is, yung previous name niya is, former name is Zion Stuff. Yung lagi kong pinifeature dati dito sa channel natin. Ayun, nag-change na sila ng name, na ngayon. Confession Beauty na sila ngayon sa Shopee, but in Facebook, still the same, still the same na confession, Zion Stuff pa din sila. But I will put all the links down below, guys. And dahil kakaligo natin, we'll try this product. This is the pink contouring lotion. Ayan. Pasensya na, guys, kasi yung hair ko talaga, gusto ko munang ma-air dry bago ko siya supplyin sana. So, I'm looking for hair tie. Buti na lang may hair tie si Baby Girls dito sa may ko, lampshade ko. Ganito ko muna kasi pag i-air dry ko lang siya. Pag ganito wala naman akong pupuntahan. Actually, almost lagi naman air dry. Iilan lang yung time na tawag nito? Nag-hair dryer ako. Saan natin guys kasi alam mo yung gusto ko sa mga products na nabibili online. Kapag maganda yung packaging, maganda yung pagkakaseal. Ayan o. This is by the way from Mirabelle. Pink contouring lotion. Oh my goodness! This is SPF 65. Is that yeah, SPF 65 guys. Naku, perfect to for summer. Oh my gosh. Kailangan ko to. Kasi ako madali akong umitim, tapos mahirap talaga akong pumuti. So, dapat talaga consistent. Well, hindi naman ako masyadong nagpapaputi. Walang scent. Walang scent. To, nakaganito siya, squeezy tube siya na ganyan. And wala siyang seal, guys. Pero in fairness naman, nakaseal naman yung buong pack niya. Yan. Hala, ang bango. Ang bango. Bakit yung mga nabibili online, ang babango? Yung mga nabibili sa mga physical store na mga na mga tawag nito, mga products. Hindi gaanong kabanguan. Ito, ang bango. Wait lang. Pag-iisipan ko kung anong scent yun. Sakto guys, kasi nagbabalat yung kamay ko kasi nakagloves ako kanina, naglinis ako ng CR namin. Ng bonggang-bongga. Amoy strawberry. Oh my gosh, ganyan yung consistency niya, guys. Parang yung para siyang cream. Lotion ba talaga to? Para siyang cream eh. Yan, lotion naman siya. Contouring. Anong ibig sabihin? Nakakapayat. Hala guys, tingnan nyo naman. Talagang ang kapal niya. Kasi pag ganitong mataas yung SPF, makapal talaga to sa balat. Yung pag-a-apply, talagang makapal siyang, parang makapal, hindi siya manipis. Hindi kasi siya watery, kaya ganun.
Ay naku, mauubos ko ata to agad. Sarap. Kasi ako, guys, dati nung high school ako, talagang malotion ako. Hindi talaga ako makalabas ng bahay na wala akong lotion. Kahit nung college, ganun. Talagang, tas nagdadala pa ako ng nalagyan ko na ganun para sa lotion, sinasalin ko lahat yun. Sinasalin ko yung mga lotion ko para may laging on hand na na lotion ako. Kung hindi man ako makalotion sa bahay. Tapos, nung nag-work na ako as a nurse, ay nako. Doon ko natutunan na wag na mag-lotion. Kasi sobrang init. Lalo na pag ganitong summer. Tapos feeling ko, nanlalagkit ako. Siyempre, galaw ka ng galaw. Lalo na pag toxic yung duty. Ala guys, ang hirap niyang i-blend. Talagang makapal siya. Yun, kaya hindi ako naglo-lotion. Nitong mga lang na naman ulit ako naglo-lotion. Nitong mga nakaraang taon lang na naman ulit. Doon na naman ulit ako bumalik sa paglo-lotion. Kaya, thank you sis. Kasi alam mo, na-realize ko kasi investment yung skin natin. Kasi mag-age at mag-age talaga tayo. So, why not take care of your skin, di ba? Oh my gosh, ang bango niya. Ang bango, grabe. Para siyang cream. Kain tayo guys. Meron kaming Lucky Me, Pansit Canton, and then yung Payless na extra big. Yan yung sa kanya. And we have a toast. Yan, and egg. Gawain ko guys yung minamash kong ganyan yung egg. Tapos imimix ko siya. Kumuha ako nung noodles ni Bebe, yung kalamansi lang na Payless. Mas masarap yun kaysa na dito sa Lucky Me. Masarap kasi yung noodles nila. Mash lang natin. Naalala ko guys, nung college kami, bawal kasi magluto sa dorm, walang lutuan kasi naka-cafeteria din kami. Ang ginagawa namin, yung kettle, yung painitan talaga siya ng tubig. Doon kami nagluluto ng Pansit Canton, hindi sa rice cooker kasi kapag rice cooker, mahuli din yun. Bawal din. Doon kami nagluluto ng canton. Buti lang noon, hindi kami naabutan ng dorm din. Kasi yung dorm din namin, nagtuturo din siya sa school. So, kasi yun, dorm siya ng school kasi. Kaya, ganun. Pero madaming mga working students na kakampi naman namin sila, yung mga nag-work sa dorm. Hindi naman sila nagsusumbong. Basta wag lang yung masyadong pasaway. Pero kapag mga ganong luto-luto lang, kasi alam nila, vegetarian nga kasi. Kung napanood nyo yung vlog ko dati, vegetarian food kasi yung sineserve sa cafeteria. So talaga magsasawa ka din. Lalo na kung hindi ka vegetarian. Magsasawa ka as in walang, vegetarian, vegan, I don't know. Basta something na ganun. Yung talagang walang meat product, walang fish. May lang pala, may egg kami. Ganun. Yun. Sobrang naintindihan na rin ng mga working student pag nagluluto kami ng canton. Currently editing guys yung mga templates na Instagram story templates na i-upload natin, and I would like to share it with you guys. Ilalagay ko na lang sa Facebook page yun para kung kunyari wala na kayong may post, gusto nyo may post, or like for example, basta interactive naman siya yung Instagram story templates natin. So yun guys, download nyo na lang siya sa Facebook para mas madali. But I'm gonna share also on the IG story. Para makita nyo. Dito kami sa kwarto ni mama ko. Napalayas na kami sa big room. Yon, basta yon, i-download nyo na lang dun guys sa Facebook page ko. I'll put the link down in the description box down below. Listen to my heart.